Hindi mo ito bumakas ka naman. 2.7, makukumpura ito. Kabayer. 2.7? Electric mo, hindi ito isa. You know, Lord, pwede kita yan? Lord, nakaitulog ko ayun. Gando. Hindi yung story yun. May na-spin mo yun yung, Good. Amazing. nagsin na yan? Pero kasi, Boy. Uy, machine gun. Pero kasi, bangang, good. Limon. Uy! Lagyan mo din chicken.
Ito sa room, mayroon ako. Ito to. 6 meters sa room. Doon, kaya. Pinagdagan na 130 kanyang pagkakas. Yung ang pinangamad pa rin. Ano niya, 2.5. Oh, 6? Rapid kasi resibo mo. Nagkakaroon ka din ng resibo. Ha? Sabi ng kalendar dito. Luma pala. Ano? Sa'yo mo sa daig pa na. Agad ka na sila. Importante na ba? Ano mo kung sila kami makakay? Alin yung wala? Pagkuhan niyo ka na. Alin ang ilin niyo? Ano ang ibayad ko ba? Sa inyo. Sa internet. Baliyan? Pabilangon mo sila, no? Check mo ako mapapakalimutan mo yun. Doon man sa hindi sa ako yun, naka-yung ala. Tapos yan sa ano, sa
na American grocery. Nakapakan na ang bag. Oh, yun yung ano. Di ba ka lang yung naman yun? Ano ba? Ito, 7, 5. Oh, yung iba na mo. 5, 6, 7, 8. Yan, 900. Samantala sabi mo, software yan. May, Ano ba? 100. ano, Yun yung taga 2, 5. ano, 2, 5. Tapos, 900. Yun ang isa o dito na sa yan ang dito. hindi tayo palitan pa rin. Ano mo? Kaya bibili ako. Oo, 300. May, So,
Ano an? Diba, nag-doon. Kumatapos. Iyo. Kapit kita yun. Yun. Ito na ako yung last na ako. Alas na kami yun. Uy, buwaro. Sarap ba sa inyo, apples? Bakal, apples. Sumasakit ko.
Tingin ka na ba? Sama ko siya. Work daw. Ano oras sa'yo? Inoon ko na ako. Nag-constant binood. Ayun na yung Kaya boy. Kaya Ay, ang ano mo, resibo mo. Ay, resibo mo. Sa Globe. bariyada day. Iba na daw. Ay, ano pala, Gcash agad. Hindi ano ba daw?
sabi ko na lang ano na. Gusto ko yung magkakalit mo ito.
Ano lang, pero mm, mm. Ano ba yan? Ako ba naman ito? Okay na mo pero ito sa kwarto. Wala, galing ko eh. Hindi ko nakakapag sa lalaki ba ba? Wala ba nila? Yung sabi ko, ito na rin eh.
ano. Ayun.
Grabe ka dyan, Bet. Kaya ako dun. Ah,
Kanya, pero malang pero ako po Baka nalagulasan rin, nalagulasan sa pagkain, nagamitin po sa niya kasi wait niya kasi kibo na ber, kibo na ber. Tama na yan. Ano ba yun? Ano? Ako na dyan, ber. Ano ber? Niya. Bigyan ko kita. Bigyan ko kita. Hindi ako Ini pero wala.
Over ko. Over ko tag. Jeff, rambat kita Jeff. Ini sila pa ka Jeff. Imulok na sa kilo. Hindi mo na ako mo. Ha? Ano pa rin Jeff? Jeff, ini Jeff. Harap bikin aja gratis bel.
Sisyo, huwag susuti lang sa kuya. Sa kuya nga. Dahil mga gawa. Eh, sa kuya, sa kuya. Ikaw, gusto niya, dito. O, dito niyo. O, tingga. O, tinanong ko. Ano ba, nakan? Bago naman. Yung ali, alam. Rita. Aksipet. Friend. Friend. Ano sa'yo, friend? Ako, gusto natin yung madali. Ikaw naman, ka parang ano mo, sabi. Ito. Isip ko na ito. Hindi mo siya akong pila. Lahat, adon ta siya, no? May pool, ano yung? Araw na mo. Ayun ko. Inawa ko. Ayun ko. Kung isa ka, sabi ko na nagkano yan, makabi na. Dali na. Ayak siguro yung natanga. Yung pangayak siguro na. Ano pangarap ako na wala? Kadawad, friend. Ano? Yung lab yan din mo na. Bo, matap pa. Lab man nila, bro. Oh. Ito may lubo yun. Ang lover. Ah, tama din nila yun. Uy! Yan na naman sa biscuit ko, pero. Safe, dali. Butang rejected kayo ngayon. Bubo kayo sa rumah. Kuya, tigil-tigil, kuya, sa'yo na pinbubo ako kakangat na yun. Di mo na ikanagtarang Oo, aray. tumamas. Ka pa. Yan, pwede. Hello, Buboy. Punta ka pa rin. Dali. Bawal man. Ikaw, saan ka, Jeff? Bawal man. Sino nga? Silver babae ko sa road. Naman. Kaya ako na. Dahil ang gawin na Tabukin mo, Bill. Isa pa lang, baba mo, baba. Wala A kasi mo B. Buwan na yung kalidad. Ano ba sino mo, Jeff? Oh, good. Good, good na kay Jeff. Ano?
Dadan ka, Jeffrey. Ito. Look. Last. Lima. India. Okay. Isus, mga bubulang. Yaw na! Woo! Yan, sa taas na. Yan na! Ito na nangyari na itong mga Dan, yaw na! Jeffrey. Kaya na. Mid. Yan na yan. Magi ka na. Yan na yan. Hindi yun. Ito. Siguro. Okay. Binaw. Ha? Ikaw kayo. Ano? Ano dyan? Binaw. Darapusoan na. Dumakalay. Dumakalay dyan. Dumakalay dyan. Reload. Next one. Tama. Sige ka, rush na yun. Para marami naman. Ito, boy, magkaroon ka, ha? Ito, wala naman ako pinagpang. Ito yung Josh! Ano? Kuha. Wala, wala.
Nanakapit Nasa man. nasa A. So, pag-iwan mo nga, problema sa lahat. Kaya magsinda. Ginagawa ko ito. Baka di nasa kayo ganito yung sila. Yung sila sila sa kanya. Ako yung puno. Hindi. Rush! Uy. Tulog. Ibulus ko na kayo. Matimbunaw daw ako. Sino ang kikiyat naman kayo? Rush kita, rush. Bumuli ka sa pala sa gate. Hindi na master mo. Bumuli ka. Hey! Hindi na siya. Assistant naman. Dad, come. Assistant naman. Bumuli. Tatay, ulit ka. Bumuli ka nga. Ayaw. Sabi. Bar, bar. Utang. Nasa bar. Ayaw. Bar. Sarara. Utang. At master ko sa kayo. Magsinda. Please. Gawin. Basta so much. Lalo na din. Hindi yun na mga. Saan nga, nabalik na. Balik na. Start. Mahilig ko sa kayo pag nakakagad. Kasi yun, pag nakakagad ako, ano kulay. Yan. Ano ulit? Naano ko lang sa inyo. Ako yung sa PC. Ginagawa ko ba? Sa ako. Pagluto ko doon, Someone no, maka-asik ninyo sa ano, ha? wiki, Aray. nakapit yun sa wiki. Andyan. Tingnan nyo, bilhin nyo ito. Pagluto. Ha?
Baby. Go kayo. Right. Last. Yun eh, Sam. Naka-server on. Right. Yan, sa server ay nasa lahat, lahat. Yan ako sa Wala ka dito. yan sa kom. Iko. Tawel. Last tawel. Nasa yan, nasa baba, nasa baba. Nasa baba na. Ilay, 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 ilay. Daw, di pa sinapat, tama buboy, kita ng ano, gambo. Dalawa mo yan. Ito na to. Buboy, yung kung sarap. Wala kaya. Bubo kaya nga, di mo, bubo sinapat na kagad. Gusto mo kaya ito, kaya ito, kaya ito. Meron, meron. Ayun, meron. Iba dyan. Ayun. Yan ang magulang. Puta ko ito. Yan sa ano eh, doon. Puta na rin. Hindi ko. Wala pa kumain sa inyo. Ito. Yan sa ano, yan. Yan, tawel. Bako, yun na. Ay! Sabi ko na, nailing ko na. Ay, mo ba dito na yun? Ito na yung pasensya. Pero bubukang mo dito. Ako dumara. Hoy!
Punta kayo, lipat sa ako nga. Siya nag-go to. Makapit ka na. Kasi pinangal. Punta na kayo. Wala, dahil na kasi di puting. Pumasok. Huwag ko kung nalagyan ko. Oh, patas na. Kamati ko pa din. Bakit ko mga ayun? Pupunta ba? Ikaw bubulong. Ma! Ah, nice. Oh. Na, daw, mga ikot na. Buka ka rin po. Sure, bro. Kaya talaga ito yung kawayo. Joke! Dali mo ako sa buhay, sis. Kulo! Right. Nandyan! Nagsabitin. Nasa tower, nasa tower. Nasa tower, tama. Yung nasa tower. Tower. Sniper ako. Yeah. Panghati sa tao. Boss na! Yan na! Harap na araw. Nagparuni ka na ba din? Oh, sabi, sakto. Magano ka Balik ka na. ka? Mabalik kasi Ano po? Nasa? Piso. Platinum kayo. Ako kaya mo. Master ko dati. Isipin, master mo ko. Ba't ano na siya? Master? Iba, ako yan ang ginusto. Ano? Hindi ka na iba. Gano? Hindi kayo. Yan ang sundo. Ayun, kuhaan nga. Ayun ko daw. Eh, kaya mo na pala. Iba yung pag-aray. Alam mo, pag-aray. Open mo na. Puro siya ka. Nakuha ko na. Hindi ka ginagawa ko ito ngayon. Ganyan? Oo. Yung mo na. Wait. Wait. Mawin, babatiwan ako.
Nakatalo ano mo? Hi. Nasa main. Two. Buliran. Sana lang, tama. Diba, alam? Sinabi na lang. I-shake the boss. Uy, ano kasi ito yun? Yan sa ano namin. Wala na. Oh, eh, last. Eh. Boss na ano. Ay, wala. Wala. Ay, si Jeffrey. Dito yung sa'yo. Wala na. Boss, din na nakakita. Ito sa may friend is to. Sabi na pamunta ko. Shit. Bye. Tower. Bumban, magkita na ng tulog. Isang buwan. Oo. Sabi ni Mayon. Bumba. Ganyan. Kita ba niya? May. Bumba pa yung sabi. Grabe na din nag-uring siyo. Ikaw ba ba ngayon? Ha? Dito. Nalibig sa ano? Hanggang mga... No! Hindi ako nakain. Ay, Hindi ko no? no. Lahat ko ba din kumagagod? Para days mo. Nakaw, days mo. Ay, now. Baka mo dati ang pinadi ako. Pinadi. Hindi na, tulus. Saka yan, di po dyan. Mas pwede, mas pwede. Yo. Ako na nga, boss. Oh. Wow,
Cigar, battle page doon. So, ganun naman. Uy, magpayo. Love. Shoot, pansin. Sabi, tawag yung mga Ulitin yung wali. Magkala siguro ba ito sir, bago mag-iaw? Mas bago mo, tawag mo. Video. Oh, taong. Real one naman. So, mag-ina daw ako. Buka. Kumala ka na ako. Jeep, okay na din, Jeep. Ay, bakat na. Martin Swift, Martin Swift. Martin Swift, Martin. Woo! Buka ka. Yung timing. Nasaksak ko sa natin. Lord. Bakat. Ito, isa, relax na. Doon ako. Norway siya, imbesisyon ko. Ba't na din? Nabawi. Open man. Ano ka na ako? Sana para sa rugby. Dali na! Start. Open man ako. Ano? Pero, ano kayo? Ayun. Keep it. Hindi ko mo. Ano oras na din? Ano din? Video. 3:38. Okay, 39 na.
Hindi kita, Jeff. Kasakatod ako, Jeff. Ano daw, may dua. O, nakatuwa ko. Katulog. Sige. Fresh A. Kasi na. Eh, Ito na. Nasa mid. Ito na rin. Sabi. pinatid. Bawas. Sarap pa dapat. Iba'y sarap pa niyan. Roll up yung ticket yan. Magkailangan ko. Raman. Wow. Bay ba? Utang at baros laan. Yan dyan. Hindi lang. Babang say. Two. Kadang ka din pinakabang dyan. Kadang. One. Hello, project. Ika naman, Jeep. Ika naman. Bumalik ka na. Dad, baka. Nagsusunod na sa kuya. May map ah. Kayo. Puta ba? Mid. Suchat gun. Ayaw sa taas. Di pa ayaw sa taas. Oh. Next, kayo. Kasi nag-group ba tayo? Hindi daw lang. Ano ko ito? Ano naman? Bakit ka na? Trabaho ko. So, bangat. Uyaw na. Yaon na. Tulong boy. Rich ka po. Luway kita. Pinagip. Isang. Hindi ka mag-club dyan. Balik ka. Ulat. Nandikit. Ulat. Si daw.
Oh, nasa mid ka nga ka. Nasa tower na si Dua. Tower. Tower sa ro. Ayun. Ay, malapit kita. Utang ina ka. Dito. Dahil, tower, siguro dito. Dahil, record. Ano? Ito na iba. Huwag sila kita. Di mo mag-crash. Bisay. Kasi mo na kami malambis yun. Kasi mo lang. Nag ko kasi ko. Bibi. Gusto ko. Download. Nasalatin mo. Nasipon mo. Nasalatin mo. Listo na. Yan ka na. Bye ba? Babang ulo. Outside the race. Sabay ka. Ako na yung gusto. Matapos. Diba? Out ka na? Peace. Kita no, iling kita no. Iling.
Mid na sa mid. Ate, wala. Ano Ate. mga tubanat na siya. Masuk dan yang salah. Wala. Last. Kita baik. Sige, ikit mo na. Beside, beside. Beside, sa big. Kapan bisa cerita? Utang nga, isip niyo. Bawas na naman. Eh, Oo, dali. Makin dito. Ginagada na. lumalayo ka. Ginagada na ayaw ko. Ayaw ko tago. Iko! Sabi mo nga, iko. Niyo, ba't ba? Iko'y pasikat ba? Naklatch nito. I love you. Wala. Bawas nila. Hindi. May suwal. Uy, pasiguro na. Bawas sa medyo. Pero siya nagbubuhat. Dito. Wala, di kita. Kasi na nga, ika na. Hindi na yun. I love you. Sa ilo. Hindi kita no. Kita mo. Kita sa eh. Kalulog yung kita pa. Sa eh. Oh. Go
loob mo. This one, push. Ay, sa lubos ko nga. This one, woo! This one. Shopping for the first time. Buha ko na ito dito. Yes, buha ko na ito dito. Yeah. Eh, si Jan din. Serve na. Dapat sila din. Dapat sila. Nadami ka ba? Arot, maganda tingin. Bumuhos na na ako. Kapit ka sa bago tama. Yung may bumuhos na na ako. Ano ila? Sige do. Ay, iyo. Utang mo ako ba din? Ano? Just ka mo, lekong sa pao. Ay, parang dito. Bilang Ano sa kamamit? ko. Sinabi. Gutom na ako no. Gutom na ako ng ulan. Sinabi. Gutom na ako. Ilang ba yung magkakagad ako? Kulay lungan eh. Ano tinatawag mo? Pinti-pinti. Utang ko. Ay, no mo. Wala na magkakagay. Yan. Sabi ko. Parang ko! Yun ay yung sabi. Masabi na kapuro. Yan. Tuman. Papatuman. Tuman. Tuman. Ako, hindi ka kapatid. Eh. Sino? Ano ka lang mga? Parang mga pinakasita ng pagkakasya. Yung nangyayipid, mo. Dalang ka. So,
Yun na, tulungan tayo. Ano pa mas sabi ko tapos Magaling yun. Ay, ikaw na boy dyan. Sabi ko na, ay, Rush na kayo! Rush! Go, go, go! Likod! Ano naman natin yung likod? Oh, bawas na oh. Alright. Wala ko naman so, bye. Pinagulo ko ng oras. Tapos mo na lang ang walang Charles Ball. Charles Ball. Ano lang ang oras? Hindi ako kasi. Sino yung uwi? Takot. Tapos mo na lang ang oras. 4:01. Tuloy, sarap. Kita ka kahit kuya na nga yung pagbumba mo. Ang atas. Yan, ito po. Wala yun. Wakay ka na mission niya. Ano, susunod sa... Abinu. Okay, magsugyan pa kami. Hey, lang. Focus ka lang. Ayos ka. Ay, kapulong! Kaya ano ba yun na? Ginawa boy. Ginagawa ko. Nag-sisyo. Ay! Ano? Ayaw. Ano? Nakadagan sila ako sa ako. Ano yan? Saan kung ano? Mission ko, makapagpapamagawa ko na. Ay, kapatid mo ka. Bumas ko eh. Mid! Okay. Nakunik mo ako, tumura ako. Wala. Video ko lang. Oh! Nasa A! Duwang A! Duwang A! Nasa A na ako na ball. Dapat ko lang Galing. Sabi na, bang nasabi?
Diba? Alam naman ang mga pagbuhat dito. Alam naman ang mga pagbuhat dito. Wala po, ay siyempre po ako ngayon. Ano ba mag-bumpa? Ang ganda na di po ka. Wala kang bumpa. Bumpa kasi. Bumpa suway. Bakal ka? Bakal ka sa mission. Kaya ka kaya nga eh. Pili mo lang tanga ka. Uy, bakul na. Kasalanan itong mister ba? Uy, hindi pa ka to. Kalmahin. Uy, Oh, Jimmy! Arbo. Boss na, ano ba ka dito? Pumagatan. Ano ba gawin pero uwi po. Baris! Hello, may Baris! uwi po. Uwi po! Ay, Pero, Jimmy! Ano to? Uy! ay sa mga yun, ay Luwa ko. Ano na ka? Ready ka na? Wala. Lahat, alam na. Hindi, wala. Hindi ako takmahal pa. Wala ko speed mo. Bawal man, sigo. Ready na. ito, ano, Wala. Ready. ano ba? Ready ba? Para tayo siya. Sigo pa ito. Yan ako, tingnan niyo. Hindi man dito eh. Para makain siya sa Tigun boy, Ano na sa pinugong mo ito? nag-load sa uwi na Ito ako lang pagkata mo. Pero makayangan. Kaya mo buta ka. Fresh flower na wala naman. Ito ko yung gamot. Makabuha ko nga mo ka. Nakapulada. Kunyo, Gujero, pag-iwas ka dyan. Ito tawag ko dyan. Kung ayaw na dyan mga buhay. Kadala naman, hindi ako magsisikot. Basta, ito. Ano galing niya? Kasi na dyan, kayo mo pala. Putunan mo kanya na ako. Puta mo ka. Astra. Uy, popcorn! Ako, parang mga Oh! Yeah.
Ngayon pag-send, ano? Kasi mag-aaral. Bagay ka palibata na. Ano na lang ako naman. Diretso ko lang ako. Kape, hindi na kape, okay? Tapon mo. Ano, Butis ka mo ba? Ba dito na yun? Garage. 9 months na. Puro naman. Konti ko lang yung bata. Kapalit ka, hindi ko ka na, di ba ka? Window. Window no. Puta nga, kaya nang ini. Ito lang kasi ka. Ayun na, mapunta ka na boy. Last, diffusing. Nagluwas tayo, pares-tayo, Phil. Okay lang, ba't ito? Kasi nakukuha. Isip ko lang. Hindi ka dapat correct. 3-6. Puta, beso ayun mo pa. Wala na, nanay. Wala no, may baso ka dyan. Boom! Wala na nanay, yun na yun. Puta, nanay, ayos mo. Yan. Sabi na, wala to. Setter. You know. Yan. Puta, wala ka na yung po. Kilas. Pabit. Ay, shit. Dua sa business niya. Grace. Woo! Basta window last. Puta, puro sa slide mo. Mga HP. Hindi nakikita ko yung mga. Oo, mga naman sa kapila na yun. Kasi, ito lang. Right. Thank you. Right. Wala lang. Kaya na. Ay, ko! Para sure. Alright. Street na daw. Change that view. Hindi ba bawal yan? Uy, mate, saro. Kasama mo ka? Wala. Bangi? Ito, bakit makulog lang.
So ito ay right. JP! JP! Kamusta dito? Wait! Isa tulo! Isa ma! Nasa gilid sa loob. Hindi sa gilid! Sa med, sa baga. Sa banyo. Kaya ka pa mo ini kaya mo. Eh, baby! Bro, skura. Brad. Hey. Window, bawal na. Doon kami, supos ka. Ikaw, ito kay Bulan. Ayan, yung pala yung Bulang. Ano ito? Parang walang ito. Robo ko masalalo. Ano, walang siya. Yung nakalilay. Ano ito? Ano ito? Pero sa Bulan. Uy, Pi! Sino? Yung nila. Puta nga, bawal yung sabi! Yun! Bawal yun! Di ba, hindi tulay, ano? Pwede mo yan. Pwede mo yan. Di ba, sino ko si ano? Sarap pa, nag-iinit. Sarap. Meron kayo. Uy, ba? Ano? Ano ito? One, ito, yung cylinder ko, yung cylinder dito. Isa lang dito kung siriwarak mo niya, isa lang gusto ko nga eh. Sulit ko pang mag-iinit, pero sa akin, no? Yung tapos 20 yan, kaya ano po, please, pasal na. Uy! Ito po, huwag ka na kayo tumayo, timodo, hirap ka. Punta yung nga ito, yan o, yan o. Maniya. Ito, sabagay ako. Ano? Uy! Bro! Sa picture rin. Dan baka baba ko, wala. Yung kanya.
Wait, gawas, ulubog. Ngayon, ngayon ulit sa person. Kaklase ko sa ano, sa Nevis sa Patinio, kaklase ko, ako may, yun yun, dapat pag maputi yun, inat ako sa bak. Ayun, taning kaya no nalima. Taning mo ako ako sa SBA sa ano para kung gawa. Aro, Ha? Masaya. ito talaga wajib. Na chatong ko din kay bata. Chinat ko yung kay bata. Kaya minsan mo pagsasabi mo to hindi Lagyan mo na kapare. Pwede mo din din. Ipong connectivity, hindi ka daw. Oo nga, hindi ka dyan. Ito yung wine, guys. Oo, pwede. Shout to the Paulo mo kung ito talaga. di ba like nabuli? Ano lang ko ba? Mahal ko na buhay. Piso ang buhay. Ito talaga gagawin ng piso ang buhay. Tatad mo. Usap namin dito sa Ubo. Tara, Jeff. Pero mo na. Sarang ko na kailangan yan. Ako na. Ano ko lang tayo, Maripe? Maripe, ang kanting Maripe. Para ibang ulam. Nacho. Nacho, Nakatay, nakatay. pabot na ito yung video. Nabawit na, hindi.
Tuloy ka nga, yung play na ito. Punta na yun. Sinubo? Sinubo sa lima? Jeff, sinubo sa lima. Pinya? Bawal ka ba? Una, magpapatao mo lang ngayon. Yung mga mayot noon. Isusunod kaya ka lang. Pwede na kagadan. Oo, out tayo! Walang na. Oh, no. Oh, tama. Nawa mo katarong mo lang ngayon. Yung mo, pagliko nga. Hindi nakakali ko nga. Yung parang nagbabahay. Kuya, parang nagbabahay. Hindi na ka-store na ngayon. Isusunod. Oo. Ano mo, susunod ka sa tawas. Yan. Ano, makatarong mo lang ako. Hey! Hindi na, mga pag-out sa ano. Yung tumati Naman. Ikan ka na, ino mo, yan yung. wala ka mo ano. Wala nga ito duman eh. Ay, parang po ano ko. Parang po. Christmas. Eh, yung pala niyo, yan ilan pa. Yung ilan pa na ilan. Di ba nakantangin na baby? Ben, Nag-vlog eh. Uy, naku! Hindi naman. Sinag na kaya. Nagsakat pa dumampak. Mas mo pa ano na. Kung kaya, okay lang ba? man sila nakaligay Uy, gitan ka. Gitan ka. Oh, my God. Except nito, tanggal din sa tayo. May bago baga dito, pego sino. Wala mo na. Oh, bawal ka nung nag-video sa play. Kung nagawa, yung ka lang nagpapalakas. Yan daw, nagawa. Yan, nag-boy ko ba yun, nag-boy. Iba mo ba yun? Supati pa yung sabay. Ulit ka kaya patilaw. Gilit. Magligaw na lang. Utang nga, ninangan. Harap mo. Yang dito ni. Nag-dance na. Naku, kaya,
Paano yung carpet? Ano, siya po. Parang ngayon. Makita bes, Oo, meron siya. matamilig ka. Ako naman, para na Facebook na. Kasi araw-araw na Nakakalimutan magpapalito. mo. Ako ay pala yung Alayin ng ng mga mga kasi din naman ako gusto ko ikaw na mo, Will! pero naman ako babae na Action! hindi ba para Wala nito! wala ka profile Ano kanta na naman na? ito na sniper baga tapos na ano Ano kanta na naman sa mga tuba eh? kami lagi ka Oo. Uy, sniper baga ang gamit niya di Hindi mo talaga, sniper pero oh wala headshot gaming surrender na. headshot ito Makita talaga nga. Ako naipalat na nga. ito rin wala tao na Pero ano nga, nalupok ko sa namin Yung gulo-gulo lang dito na, ayun naman, para tayo ta, ano ka na, nasuhan yung mga, bakit hindi po, pa yung, na-report, dali mo naman ba, may account na eh, sa ano, na, lang po, Twitter na, tingnan yung mga pagkilo na, ako bito kaya, malako bito, natay, ako, sabi niya. Makanan na dito, dumulog ko. Kaya ako tsaka Jay ito ba matawag Lugar ka mga kaya nga, di mo magtigas to, saan ka gusto ka? Saga mo ba lang Ito pa nadudumugat, pero di mo nalat kung nadumugat. Buta, di ako tulaw. kulay kaya kaya yung kung nakakita napa ayo Wala, siguro. usually yung kahit ko yung ang mga Gray. Ikaw po kung Saro ko pa ang basta surala ba baga 43 pas kaso ang ano ko pang ito naman arugo na kayo ng kulay Oy, ay, dapat nun. Ay, pita ko yung tabi. wala to muna ang wala mo ay pinura ito ay kuya ito may itong paro naman Hindi, friend, di ka ta. Ang mga tama ano ba? Hindi na kaya nga ito. Wala kaya pagkatawa mo na kaya. Kaya then nahali mo sa narugan mo nahali okay yung ko tsaka J Ano pangalan? Babae. si CJ niya then may kamunita pwede mo dito mo nila yan Sabay ito pa mga sumagot. pagkadri. kaya nagpagdya Puta nito. Hindi na ito. si CJ okay yung ko Hindi. Di ba? Lubo yan na. Ito ang muyit ng dali pag yan. Dala malaban. Dito na ito. Dito sa iyo. Mas mas. Huli! Hindi kami. Ay, talagang ano na, 155 na so ayos ko. Abukan ako. Ano pa dyan? Kinakalawan na ako ay hula. kaya ko Hindi ka ron. Strategy ng Tapos. Straight dito. Ay, lahat ko na namin. ay nanay Ano hindi yan kasi ano ni mayo Tanga, yung video. Sorry, natubula. Huwag na kayo never na. ito siguro ni bunga mura bunga
yun, parang ba na? Tanayo. Nakit gano'n. Asa kayo, man yan. Eh, parang ba? Asa man kita ako. Buta kayo, mas kara yun na, pinay ko pangalan ng rata. Street trade. Yung mga doon nagtitip yung mga bar sa inyo. Ay, man. Bilis na ng igun mo. Hindi makikita mo yung bari para sa mga ano. Hello? Ulit ng bari. Muli, inila niya. Mas kung talagang kapo dyan. Ginawa ko lang ako mo. Magaling na ito, Ate si Dale. Nag-garap man ito. Arot. Tenor kita nito lang, no? No? Iba mga ano, hindi daw. Ang kanan daw. Hindi daw. Ilan po man. Lodi, kinis ako! Lang kami. Ay, ngay. Sniper na naka-sniper. Galong ito. Gusto ka kayo? Bakit kaya wala ko? Ano mo baka nakain mo ka? Iba yung kamot ka na. Mga malipin nga tumipid. Bilang lang. Di pa lang kung nagagana eh. Tingnan, ito na po ako. Buta ka na nga. Yung mga sabi na. Ay, kusuwa. Ano, gago? Gumana na ito. Ito naman to. B? Wag. Ginawa na. Bakit sunod ako sa Oh, go! Walang galing pala yun. Saan mo yun na paglaw? Aray! Sig. Raga. Gibe. Okay. Asa. Ating magdala-dala. Puso ka na nila doon na. Ito ba na nalaman? Ano mga tumanay po? Kabango na mga tumanay. Ito yung sarado. Tapos yung kanya na dapat. Ano din ito? Ano ito? Ito po ay wala pa madali. Mag-wait kita ng motor! Bago yun? Ikaw, wala? Wala? No, bukas. Let's go! Patuloy yung kupeo. May nakayaro yung mga Out ba? Nagatuloy sa lakad ko. sa Level 4. Payment task. Uy! Uy! Yan ang anak. Pinelak lang sa gusto. Uy. dalawa kita. Yun na. Di ba niya ito na Sumagaling po kayo itong bubong ito. Binagalo sa akin kasi sobra. Do, may account ka pa. Ano ba orang do? Ano boy? Oto ka daw. City Hunter. Pero balik dito sa iyo. Do? Ha? Pero balik dito sa iyo. Ha? Expert din yung mag-insurance. Ikaw ba ko? Uy, di po ka. City Hunter. Pakalupin kayo. Pero balik ka. Nakalala niya. One star. Pero, Pagkili siya na. rock. Wait. Right na. Ito. Sige na. Makot siya na. Ito. Pakalupin ito, no? Sige na, bakala na. Yeah. Mga 15. Ang 15, bro.
Yan na. Ang pangalan? Di ba yun? Yan na. Saga. Panabang. Hindi ko kukulo. Kung ano, kumuro ko rin. Yak, may panlumpatan na kabit na ko sa lisay. Talaga. Yan. Di mo may tatigamit ko. Di mo may tatigamit. Para sa binagsasabihin. Nakanood kita mo yung video na yung mali siya ang sa ano ito, timbulaw, ano yun, napunaw. Okay, yung po, sa gabi. Uy, ito na Lumata ka na? Walang sarap. Gusto ko ano tawag. kan? Gibo na ber. Ano pala? Ano pala lang? Ano? Ako pinakaltangan. Ako kayo classical ko. Durokol ka. Yung gusto mo. Parang nagwapol. Hindi ko tao para tapos sa mga ano. Nangarap ko eh. Maki ba ako yung lako yan? Isipin mo, sa ball, isipin mo lang. Kaya daw ano, yung minsan mo, hindi na siya pinagamit sa nosyal. Wow, iba na talaga. May pan magdagag. No. Yung ano, pan. Huwag karambas ko lang. Sabi ko, nagagamit. Sa ito yung melogang pili, hindi na parang Shit! Sila-gila ko, tapos ko na matigaw. Di ba na yun? Iyo. kasi sabi ko siya. Anong? Mag-iba ko. Naklas. Masama ako? Mag-uwi ko. Mag-lead ka na sa naayo si Tagbo. Ano na mag-ibong plan? Yung paano nga sa pagpapatid. Ito na din kung ano mo ha? Mga alas 4. So, nagpipili naman 4:41. Mainit. Ipin ko ito. Tingnan natin. Hindi ko na saan. Ano po? Ano na eh. Po ang ayun. Correct yung ayun. Oh. Binabaon ko yun. 25 liters. 25 ano? Dapat-tawa sila. Hello. Ano pangalan? Jimson. Ha? Huwag mo nga yung Jimson. Ayan. Ano? Jimson. Pinagkutin mo rin ito. Paano? Ikaw ang pala lang ko inyo na ikaw pala lang ko Hindi na pwede. Ay, ito lang kita dyan. para ikaw at tulong. Nabir! Hey, Nabir! Bir! Kuya, sipan ako. Saklan. Vlog, basta mo, vlog ka. Sir, Sir pangalan, Jimson. yung Jimson. Oo. Sila ka. Jimson man sila tanga. Dali, Kabir. Jimson man sila sa raday. Jumsum daw ko. Sa date. Salak pa. Ano lang nga nilipit mo ano, so, Sir, yun ha. Hoy. O, tapsir. Ano, nilipit mo ko tapsir.
Oy, ano, papanoyin mo ito, si Piano. Pwede ko kasi paano medyo... Likod ka man eh. Para tulog dito. Diba, kita ka? Yo, tuloy mo din, tuloy mo din. Ano kita? Ano ba dito? Kapag hindi mo toxic na Ayo, orang benar, benar. Neo. Ako lang sa ito, ay hindi ka makatulog. Ito lang matulog. Ikaw mo. Mari. Bakit ba? Patuloy yan siya. Madagdag pa ka mo. Puro lang na ka mo ni James. Ano? Dako ka pa ka mo ng balawan. Walang naligay. Uy, love na ka mo, Sean! Love na ka mo! Hindi na love na rin si Sean! Ipas na ka muna, kita! Tulog! Puta nga! Ano ka na mo? Baby, moro, Sean! Saan pa ka nagpisisan? Para gis yan na Di ba, nagpisisan? Ben! Tulog na. Ben! Ako yan, Ben! Black Widow bigas ano naman? Lang ko. O barilan daw, Black Widow bigas. Ako ba? Black Widow na lang. Balik kayo na Black Widow. Kaya na duman ako ilong ng Black Widow. Ano? Black Widow no. Kung sino na, iba ko sipis. Black Widow ay napagyan. Wait, nasa na? Oo. Sila? Gigi Guns. Wala. Ano din? Pwede na! Wala kasi. Siguro, nakuha na si Eh! Pwede na, Ben! Ayun, nagbayan no. Oh, nga, tandok mas sa... Uy, ready na! Kasi ano, apat na, may sarap pa. At atin, mas nanising ko! Ano ba ito ka lang? Paano nga nito yun? Yeah, wag ko ito. Hanap ko mga apat na kaya. Bigol! Sige, wawalo. Ang mag-yaw ko sa mga rin.
Kalukaran, ano, parang Walang na kapatid niyo, yung apat na. yun na. Oo, apat na. Hindi mo naman eh. Ako nag-chat naman, nag-ulit din naman. Hindi ko na rin. Hindi naman ano, ayaw ko din siya. Hindi, maanak ano, nene. Oo, apat na. Hindi mo. Oh, yun na, apat na yung sakto. Nag-experience ka mo? Kaya ang nagigab. Okay. Okay. Pati mo po ako. Nagkakawin, dito wala sila na wala. Ito na, naman, office na. Okay, now. Balik tayo, no? Kita doon sa bibero. Di pa akong facial. Paano? Yung Yan naman. Hindi ka sila. gulik-gulik. Mabiro yung sabi. Rage. This one. Nilikibiro yan sa kampo. Uy, uy, uy. Elay. Ha? Sasbir. Ikot na wala. Nilikibiro lang. Ano, tumatalo ka. Sabi ka pa ba? Friday. Mel. Pasipir. Ay, di po. That's limit that. Yan ano. Hindi na, hindi. Yan mo ng direksyon mo. Yeah. Yan ano. Uy, patay ka dyan. Puta nga, ipatay. Bulong ka na. Lagi ka na lang balik. Let's na ko nga. Gusto ko na libot. Sige, gop, yun ang gop. Oh, lahat yan sa akin. Sino
Rush, rush. Mayroon na itong ano yung secret. Yung chocolate. Wala. Ay, di puta! Puta ka! Uy, may tawa niya. May tanawa niya. Ay, nagsaro. May tanawa niya. Ibig mo ka. Dali ako nga sa mga. Makapali. Doon ako. Oh, kabang. Ay, di puta! Utang ina nga. Kaya. Nandang. Patas pa taro. Ay. Ay, ito. Magstep. Taro sa na yan eh. As never now. Pin, bunga, pin, bunga.
Uy, nakasipin! Kumuha nung nakasipin na. Wow! Piso naman sa ano? Ano mo ito? Ano yung wala mo? Umiray na! Ay, wala piso yan. Kailangan kita naon. Ano na sa naon? Yun yun sa loob yun. Pagpabalik na tabalik yun.
Bago sa likod mo, Bin! Ayos na ako. Ito, video. Balik mo, Bin. Ay, katalit ko. Dito, balik. Ito, Bin, talaga ako. Kasi, boss na yan. 75. Sumasang ulo. Ginawa ng sinunod. Ay, grabe! Ignorant ka na naman may bulbog.
Hindi mo ka bulitin mo nila ko. Hindi ko ginagawa di ba? Ilang tayo po. Saro. Uy! Dapat samit. Wala naman ako. Hindi kita exit. Kaya lang mo naman ang view. Ano dito ko kayo? Ito sa bridge. Ito sa bridge ito kayo. Tulo pa lang sa loob. Hindi nag-bridge ko. Nakikita na kung saan ko sa pag nabuhay nila mga gusto mga. Oo, salamat sa pag ito may tuto yung ay di puta. Ang siya na mo magpano. Ha? Ay ni ko. Oh, nagtunog siya. Waiting ko ang puto. Ay, di po ka mga tatuwa na naman. Patay na sila pala siya. Daw ko din yung video. Sa may approval lang na ito mo. Day mo. Buko pa rin. Ganyan, sige ka makapula. Ba, ginaayo. Wala na pera. Kapag kaya na. Nandiyan. Hindi po tawin ko lang. Ay! Kapito mo na. Isa rayon sa iyo, nagmamasa ito mo sa
Hindi ko tipik-tipik na. Ikaw, hindi ka din. Ay, po, kuya, ano po, ay. Daw sa base, baros ang labos. Pero, nagyog mo. Ano ko? Ano gusto ko na? Pag niya, ano, agenda yun na. Yung agenda yun. Ano? Ako mo mga din. Ako yan, ako din din. Sabi, mas sabi.
Ay, putang. Sige na, Rush na, nag-reload. Ano lang? Ay, po na, pwede pa man. Di ka pinag-glass eh. May saro naman siya na. Sige, reload. Reload na. Sige.
Ay! Hindi, hindi ko sabihin. May pasano ka? Ginaplat pa lang, labas labas, ano siya na-upload sa phone mo yan. Upload na. Dumang ka sa taas, tama, dyan o yan, sa taas ka. Hindi na igo. Nagpapaklantan ako din ang pagkagawa.
Pagkita ng pera, pagkita ng pera, kanta ka pera. Pagkita ng pera,
hindi ka na mag-aamuran. Para na, pamura. What is that? Oh my God. Badila na! Badila na! Badila na tayo! Ay! Suggestion ng buong.
Pero pa galing ito, kuya, at katawan. Open mo. Tapos ako tawag. Uy, uy, uy! Yung mga Anak ka na ako. Hindi na makalulog. Makalikisawa. Yes. Makalikisawa. Sing! Kaya sa lugar na ito, Haba, nandito ka sa akin. Ay, kailangan nagsabaw. Ano? Agad na isa ko po sa ang ganyan po. Puno ka sa loob. Langgit ka po. Yan. Iyan ka na. Yes! Woo! Sing galing. At ka galing. Sing. Iboy, kulit si Sing. Sige, sige. Ito mas laki. Hindi naman na. Ay, ay, ay! Eh, natayo ko. Tulog tayo. Delta School. Ba talaga? Ano? Chat niya? Oo. So, one. Wala. Residente da gusto mo kasi magkumbak. Woo! Chat nila ng mga kamari. Uy, ako naman magdadag. Yes, go. Yes, Ikaw! Terus ako
Anak, siya mapalit ako sa'yo. Marami yun. Nagparil ko. Siya may din. Ano yung nera ko? Ayun na siya. Kinailatod ako nakapagin si Jay. Ilan to? Wala. Ako niya, mga trabaho. Oy, mahal kasi. Hey, mabalik ako para mabalik ako. Palit kita. Upang ikaw! Sorry ko! Ayun! There's no way, what I say. Tapos, Sige, paano magpalit dyan, Zay? Ay, maglipat. kaya mo dito sige. Ay, ka na dyan maglipat. Mas maurag dyan. Nada. Ay! Ayun. Ulit na lang do. Ano, ito yun? Ulit lang. Ulit na ako. Ito. Yung subscribe. Umi? Umi? Kaya pinagaling ko, Mata? ayun ko lang ako, madami ako. Ano? At saka,
Ada ng kalaban? Hindi ako. Ayaw ka dyan. Ay, ano ito? Ulang ka? Balik ka? Dahil tanggal na ni Titi ko, yung anak ni Hindi. Ay, palitan na sa lahat. Nagagilin ko na. Ilang na si Tiboy. Ang ganda ka na mag-ipas ka. Yan. Ano po? Zero. Ano po? Anong pangalan mo sa'yo? Ate ko sa Tiboy. Ate ka kasi. Ayan na rin si Tiboy. Uy, balik ko. Ay, po! Yeah. Bubungga ako sila. Bubungga ako sila. Ulit alis. Ulit alis. Dalawan. Ano yan? Aba, si Lusoy. Ang iyong masilitsyon. Ay, nag-uwa ka ini. Sudah tapi kasi kinawarawan taon niya. Sikan.
Ay, ha? Bakit kasi sa ako, karawanin ko ako. Sa base, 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 paper yung color. Yung base. Ano ka din ko ang daw? Sarap naman sa nasi. Ginawa ko. Kanino ko ba parang yan. Ang pagsok ko sir. Ubiwan na sir. Sige sa naura sir. Yun yung sendang ano. Yung palestino. Ayan sendang. Ganyan. Sino ka kalbo? Tubo mo. Galingan yung bubong na base. Sabat ka. Uy, sige, ate! Meron na sa kalbo. Lalabos. Sabihan nito. Ano? Ayun. Ano? Ano? Uy. Gagawin natin dito. Uy. Sabi tulong. Hindi. Sino ka natin buwan yan? Parang siya. Hindi ko ako ah. Soup. Ay! Alam mo! Alam mo! Ayun!
Padaan niyo ako mga ga. Ayan. Uy. Uy. Ay. Ano yan? Ano ka, Pur? Pur mo! Pur! Ay, nakontent ko lang. Ay! Tumigil ka na ba? Ano na kita? Ano ito? Yung ano? Kay Grindel. Ano? Tapos? Tol. Tol! Ano? Yung dati parang... Ano? Ano?
Hindi ako nangayos na. Ganyan mo. Ayun na. Oh, libre yan. Papalisabi. Alright, Bobo. Siya, mas siya na hindi. Kasi sa pamingit mo ginagawa siya. Ano mo sa skill? Tanga, bubo, ayo. Wala na dito pa lupa. Lupa sa ulit ko dara. Hindi mo ating punas kiss ko. Kasi dito ba ang anak? Gusto makatao. Hindi pwede na di patkon. Yan na no. Anayo! Ay, gits si Jiboy. Jiboy. Kaya na si Jimon. Kaya naman. Aray! Hindi ako ito. Hindi ako dito. Ay, Ay,
Ay, ay, ay! Ha? Polisi! Pagkislide kasi, Jay, tas abot mo ako sa pero hindi kasi ako. Ano lang ito? Peter Ball, ito yan. Bumay Peter Ball, ito yan po. Pwede ba? Ano? Sa doon, render. Magtumang ka. Ano ba? Door. Dali line, bilang drawing 6. Ito lang ang right ko. Enero.
Habang ito yung mga buwan. Wala, nasa ko. Open mo. Open mo na. Open mo. Mga bat. Ginawa ito. Pag nilagay mo, Itim. sabihin na sa kapat. Hindi ka ba tao, pinod, kanduwa, pagkira ako. Balik na mo, may chicken na mo. Ha? Bakit ka na? Bakit ka na mo? May chicken na mo. Dagdag na naman si Kalbo. Bakit mo may nakikinig? Wala ko din. Ay ba, mapunta ka mo. Wala ko din. Ba't ka? Ha? Ba't ka? Firefly. Ayaw nga. Ay, sisi ikaw. Sige, lalo sige. Dahil mo na ba riya? Lumalaw. Hindi ko makaistar pero. Ano ito? Yung, ba't ka? Firefly. Lalo sige. Ano ito? Ba't ka? Firefly. Firefly. Room. O, sige, ito. Yan na po. Contact Ay, ito. ito ba? Ay, bantulo. Pamaria. So, ano rin kaya? Ayun. Kaya nga, ibon. Ano ang ganun mo kay CJ? Unang mo kay Galpuan. Ayan doon, di ba no? Subi yan eh. Subi ang kalabot. Ay, okay, ito po, tayo mapusubi. Eh, buday! Yaw, nakulong. Nakulong. Ano, babe? Thank you. Ano po, yaw na po. Sige, todo em. Kita natin sa... Ay, patalo na nga kayo! Ay, naman para lang sa budal na lang ko lang. Sino tanong sa konsing ko ay sino tanong sa konsing ko? Ibu yan, dali ka nagbubuhala ka dyan. Matira ka mo. Sige, diretso boy. Wakas na po. Sige, tayo magkabuhay. Ano ka mo? Ano dyan sa kanila? Yan.
Ay, magbukas. Katawan magbukas. Ay, ko. Tabang mo. Ha? Tabang. Uy, ano ba yan? Yes. Hindi na ko na naman kami kasi Yes. Magdito ako yan. Ano yan po? Sorry, natin mo, okay? Ay, kawala ito. Ay, Ano? Ano man ako? Ayan. Jaja. Ano gusto mo? Ano sa sinabi mo? Ang una ako mga tao, anong bino-assess kami na, kasi ba kayo, sanay doon na ba si,
Hindi ko siya dapat po. Ano na kami siya? Wala naman tayo. Ano, ayun na. Ayun na. Ang ito kayo naroon ng kanyo no. Oo. Yung ko sa pagdating ko tawa niya. Dito mo daw may pagdating ko ay bigalan ko. Kasi bigalan ko sa plane na. Ang promise ko mo ni mo sa ako. Ito ka na. Ano ba ako pa niyo? Kaya ako lang ito ba na nalikan ko wala pa.
Mga paano nga, hindi ko lagi eh. Hindi pa daw may. Why? Good! Bro, saan ko? Ano ba? Ano ba? Kami si... Nice, good. Okay. Sabi mo. Ayun na, hindi may makawat. Ano? Sa Facebook mo din natin, di ba? Online na ako dito. Yan mo na. Online na siya. Ano mga pala to? Hindi mo na ito bundok mo. Mahulog. Ganda mo ako. Sa GP ka na? Ano yan mo? Bawat? Bawat gusto tayo. Gusto tayo. Oh, gusto tayo. Iba po, iba po. Ay, yan, tatlo. Hello! Ano yung gusto doon? Nakalip gusto nila. Ay, pababagal. Oh, kapali? Yes, sir. Merang makawat ko doon. Aba, ano? Diyok, si Diyok. Sige, sige. Negosyo. Yung bago. Ano ko? Ano ko? Lumon. Puro ka na may kabarang.
Ano mo magpipili ka ko? Buhay ka na siya. Ha? Sige, ko sa atin. Ako nga sumipo. Sige, boy. Parang alam ko. Okay. Luwala. Luwala. Masarap yung lokal mo, dali na. Ano mo, Dikyo? Magkikok ka dyan. Lumukok ka. Yan, lumukok ka. Buti kang nakalilo. Lumukok ka. Oo, tukat. Tad. Tad. Ako daw. Tad. Wala. Tad. Tad. Sige, papahala ka. Natulungan kita ng video. Bigla kayo nakalukot. O ano yan? Ano yan dito? Dito. Dito. Marami kong dito. Dito na guys. Pero ano? Ay, sabi ko dyan. Buhok mo bolar ba rin? Why? Boom! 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 Si Bawa dito, ano ka? Iyo. Okay? Sige. Ano ka mo tiro? Ang 32, ay 31. Sira, ayos Ang ka. 31, Ano? tapos. Kung ano, kanay isa ko rin. Ano? Tulan mo zero. Ah, Kunin mo daw. wala. Tumugin. Ora ko na Si, lang to. Alat, alat. Dahil na madala. Ay, nabo. Oh, dito bala. Ako nga na yung City Boy. Ito, apel ko. Jake. Ano, Jake? Pag-ibig ka, Jake. Buo dyan si Jibo. Wala. Bisa na si Jake. Ano ba na? Musang hayop na eh. Kayong mga hayop na eh. Ay! Ayan. Alat-alat ito. Mali ako na. Later. Alat-alat, Jake. Ay, yun lang. Jake, kalay. Tama. Ay! Uy! Pang, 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 pang. Ayun. Pang, pang. Lima ko pa iligin. Wala ka na kalbo! Meron siya daw ang kalbo. Ay, labas ka rin daw kalbo. Eh, ko kaya buhay ko. Meron ka na ni kalbo. Bo, mapira ka bo? 20. Mawinti ka. Ay! Uy, si Jake! Kasi ito lang agad ang tayo, Jake. Si TJ. Maraming tanong ko din.
Water talaga. Hindi nga may Pag! Pag! gusto ko yung ano, exam, ha? Pag! Yuyu! Lagi. Di ba po sa now? Ibang ka dyan! Ikot! Ay! Ay! Dua! Loko nyo! Ano? Hindi ko na pagkata! Tama! Ba't yun? Kaya ka, wala ka. Uy, ito nga niyo. Ay, go! Nailit ako sa imo. Pag-awatahan. Nailit ako sa imo. Sumuguloy. Kasi ito. Adik ka lang ka. Eh, ba't kaya namin natin sa mo? Punta kayo ng video. Pang-pira. Eh, pang-lima. Hindi magulog yun. Oh, musical ko. Huwag ka na baga. Lugyang ka lang. Manali ko rin sa akin. Guroy! Bobo talaga mga dugi. Compare! Putang lagim so. Magluwas. Sige na. Bait time boy, bait time. Bye tayo. Magluwas. Next time magluwas ka. Sa likod mo. Likod mo. Likod mo kalbo. Matabi mo tikay. Di lang dyan. Pupindo ka na. Pamanggi ng tira. Wala ka. Nagkaplato, maluwi na. Sabi na mo. Sabay ang nga. Talat. May papalit yung ano. Uy, yung pungay, malamig kung papadinikan. Ay, tikik ako dyan. Uy. Boom! Uy, ano ito? Oh, yun tayo ang. Puta nga, si CJ Boy. CJ Boy ay. Yeah, klipat na si CJ ko. Alam ko yan. Bakla. Putsa, kanina. Klipat na kay CJ Boy. Ito hindi gusto na yung pati. Hindi nga. Puta nga yun. Bakit pa? Ikita nga, yung pisa ko nga, yung pa. Hindi ka. Pinalit din ako nga yun. Yan. Kaya nga yun. Dadan! Ay, rakon. Sige ko, yapil ko si Jeep sunod. Ay, basta iskilin nyo to eh. Pag-abot sa sisipit. Uy, si Win, pag-abot lang kami din. Lingangat na yun eh. Bawat kami piso. Oo, up na. Ubong ha, yung pwede lang. Lato! Yung pagtatadong sa kikilikod. Rana na. Araw ko kayo na ito. Go! Ano ka pagkain ni Borgen? Algan mo. Oy! Oy! Idiyan ko. Na, rugado kita. Let's go. Ito mahirap man. Pero bala, ganang ka. Lahat, may palit naman ako. Ito, ko. Sabi mo kakawag na. Pati laro ko na si Jibo. Payong puto eh. Sa kagalang katong siya kalbo.
Tangina mo! Ay, talaga? Ay! So! Shotgun pala! Ikaw na po ko. Ito po! Dib na kamo duwa. Dog na mo siya ng kamo. Hindi na po mabalik ako. Yun na. Hindi mo tapos. Ako ang masarap. Ah! Ano? Yan. Puting talaga kaya nga. Lipat na si Jiboy! O, lipat na! Ano yan? Diablo ka lang? Ano yan? Dito. Ate Wal. Naka-circle. Logo. Lipat na! Yun na. Siya yung apil ko. Sige. Yun ang kalbo. Uy, apil ka ba? Si Jiboy! Si, Jiboy, apil. lipat na! Lipat na. Wala alam ko. Hindi. Saan pa naikatanda? Palubatan sila niya eh. Iyo. Utang lapat ng katalo mo. Sige na, palubatan sila niya eh. Yung daw, susunod mo. Iyo. Oo. Iyo mo daw, ako. Yung mga sige. Hindi ako maki. Ito si Jiboy na. Ikaw, ako magandang. Uli ka na galing si Jay. Ay, naasa na pala ako. Puro kong balik sa'yo. Kaya yung pinakamaurang na ba? Ito yung Manuel. Sipit ang buhay. Ito ba? Isang ano. Ano ba? Ito sa tawag ng katapos. Animate. Ayun. Walang rin. Hindi mo maaaring si Jake. Bidang ka na, isay ko lang. So! Kaya nga, kasi... Tinapunan na naman lang mga kumain. Veteran. Nakarito ka kami. Utang mo pa yun. Uray, kay. Pa? Papayan. Ay, gamit na ito pala ninyo. O, natin front ito. Sige. Bang. Nabarot na. Jake. Linda. Jake. Like. Gusto na. Hindi, magdadaro ko. Isisira mo na kahit bala. Yung buhay. Julio, 18. Alias, di ko na nasabilang paano buhay. So, hello, yun. Kayo or naman? Dagang ka doon. Dagang ka lang nila. Ay ko. Utang mo sa wala ko. Uy, sumiba ka na hayop ka. Siba, nakakasiba ko pa. Tama, nakakasiba ko pa sa lakad. Oo. Pa ito, dumako sa nakalipa. So, alas 6 na. Bro, hindi pa nga. Alas 7. Ngayon pa, alas 4. Alas 4 ka nagsiba? Ako, hapon.
Madalas ko tulungan eh. Sniper! Sniper! Tanga nga yung... Ay, ko. Recall eh. Tulad si Kate. Pero maluwa. Hindi ko ba Lagay ko lang kayo. Go! Pinay, go! What the heck? Walang effect po. Puta naka-glitch. Isa. Maganda naman talaga pag nag-i-minto. Pero naka-glitch ba kami? Opo. Sniperan! Uy! Ang palaga. Ito, pinasip. 1-1-1-1-1-1-1. Ano po? Rush na po. Rush na po. Rush mo na. 111,111. Jay! Hello? Sniperan na daro! Bubo kali. Puta kaya! Shoot! Baka nito lagi! Eh. Lambat ako. Naka-on. I-smoke me. Ano lang maluwa? Minumot ko eh! Parang sensitive damit ko. Parang doon hayo. Diba, hindi ko? Hindi ako ba nagkakawa? Pero po, ano ko? Kapag ang eh. I go! I go! Nabuha ka, Jake, yan. Bumbo ka pag di mo nagadaan. Nakatalikod na ito. Balik ko na. Tinadad mo na ito. Alate. Bumbo ka, si Kalbo. Sniper. Yuy, sige! Hindi nagpumpa. Ayan. Ako nung kumakawa. Yuy, kasi. Gago! Kala niya mo. Bang! Baba ka. Ben! Puta ka! Kaya mo, hindi kaya mo! Let's go. Rush na po. Rush na po. Buwa nga! Isa Ismail. Bumbo ka, pizza. Si Jake doon sa score. Hindi ka daw si Kalbo. Uy, nag-virgin nga niya. Nagkakatarap si Gigi ko, sniper. Ano ba? Kailangan ko lang yan. Halos. Abis ko ayo. Gago. Sige niya to. Shoot! Tanga nga yun. Ay, sira. Eric, Eric, hindi mo. Pero ito ay maraba. Ay! May pera din nakabak. Nakabangan mo eh. Kabaw. So, nag-record. Nag-record. Mga Eva. Uy, ko. Hindi pa ba kami? Putangin na ba? Ano taro? Oo. Isinong na Ay, ako. kayo. Kaya mo.
Bobo talaga nga. Let's go, let's go! Let's go, let's go. Wala, makaito nga. Yung. Kaya na, ma. Ano ba sa madaya? Sabi ko mga kaibigan. Ano kasi yan? Unang mo. Alin na ka? Hindi man din nakagangin. Sige, Mel. Ganala, Mel. Kasi na, Mel. Kasi may liyaw sa likod si Jake. Kasi na, Mel. Net ka na na. Sabayan mo na, Jake. Puta ka nga, yun. Tuloy na sana, boy. Abot ko na, tuloy na sana. Ayaw kayo na. Ano yung pangalan? Laka na, Steve. Tulungan na. Puti. Ha? Sige. Sa likod, sa likod, sa likod, CJ. Ito mo, CJ. Oh, Tubo, no? hindi ko kapunod ako dahil. Depende ako mo naman. Ako dito na ito. Oh, hindi. Kaya, ewan ako dito naman. Kaya, meron. Oh, Jake, kapag kay Jake. Yan, Ako na kano. tuloy niya na yan. Let's go, let's go. Wala na cheating. Ako yan ang Jake. Hindi pa ka to. Adaw. Ikaw dyan ka. Kami dyan, Min. Meron ka rin. Dugod mo, Jake. Utang din ko sa iyo. My third shine. Hindi ka dyan, sige. Sige, pati ka sige. Wait. Putang yan, dua-dua. Ano na ka, CJ? Hey! Yan, dua-dua. Bakit sarap ito dua? Sige, yan dito sa taas. Putang tayo na ganun tayo. Yan ako sa ito. Kayo mo, Jay. Sige, Jay, takay dun. Sige, Jay. Ay! Josh! Ay! Dawa, yan, nainatol mo daw, boss na. Tanga talaga. Naku na daw kami ko. Hello! Mga kasama na iban. Hindi ka pati gutong. Oh, sige na daw. Let's go. Puta nga! Yung pinakawit daw! Kaya nga, Jay! Papag! Sige, sige! Kaya mo, Jay! Pakyon. Wow! Wow! Ang mga pikong tanga! Kapal to, eh. Napay ang ato ko. Uy, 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 uy! Pag! Gadget! Oh! Pulyo! Hindi, huwag na ka makakambubungan. Sila ko to. Woo! Balik! Sakto! Ay, kuli ka pulyo! Okay, yun. Alina! Ano naman ka?
Ha? Hindi naluluwa. Ako po, pinag-aaral ako. Sabi na nito. Ano po, ang dalawa, ang umalis ako. Kili ko dyan. Sige, sir, alam mo na pagdala na ako. Di mo. Gusto ka? Talikod. Ay, nangangayip si Jay. Talikod. Sulubog. Tapos di, magsiging ako. Tulog ka ba yun? May save ka, Jay. Mara. Daw yun may si Jiboy. Naka-sniper kasi si Nagano si Jiboy na sniper. Di mo classmate. Sniper mate. Nine na. Putang nagadan ako. Sige, dagot na, Jake. Dagot na. Buka dyan. Nine na. Value ka, Jake. Sabay. Ano sabi? Sao. Ikaw na dito naka. Ay, gano'n. Yan ka dyan, Jake. Ano lang po na kayo, Jake? Ikaw na dyan. Uy, saan na ito? Kaya mo, ano? Napayo. Game na ba? Game na ba? Oh, game. Game na ba? Pag daw siya, mga ka. Oo. Iya po. Nalakabang siya. Lumagulo mo na nalakabang siya. Kasi, Debo, mag-debo sa mo. Yung mga hindi sa balyo. Plan. Pa? Move. Sige! Sige nga, sige. Pera ka mo? Kauta na. Ganun ka na buot na bu. Ala, pag may mama mo. Yun ako. Nakaka pa sila. Queen may idea po naman si Jimmy. Tigla na ako. Tama na, alam mo. Basta, hindi ko nga. Kitang dua ya, hindi mo. Ayan ako. Tayo pa man yan eh. Tayo pa man. Uy, mura. Yes. Ikaw, ha? Uy, Bakal. pag na-sage. Pera ka na Yun ang natatanong ko pa. Oh, shit. Naulo. Oh, dabo. Di ko nang bali. Wow. Pag mabatla pa, mag-ako. Di balik si Ibang nun. Fulfill pa yun eh. Ano mo na yun? Ano di ba ako? Wala yan.
Facebook ngayon. Ay, Ayun. ano, root lang. Grabe ako sa Facebook. Ayan. Pwede yun. Wap, wap. Ganun na yung subay din. Ayaw na yung pinagawa. Woo! No. Good. Wow. Iso. Umag ka na ba, kalbo? Ang bakal mo ba dito si ang kontak mo? Kaya siya naiiya. Ay, yo. Oh. Oh! Ayun. Kata matangkay mo, ano? Hawag pila ka, Tor? Pinsi. Ino? Ikaw, tumaw. Pero mas correct. Bagal 15 ka, Tor? Ha? Oo, yun nga yun. Yun. No, lagot. Hindi ko na waran naman. Yun. Pila ka, Tor? Pila ka, Jen? Ha? Meow. Meow. Oh, ubo talaga ako na. Wow, wow. Ano dua? SJ, pwede na. Sigara, ang watching ito na. Ay! Gamit ko na eh. Okay, nilaro ko ano. Magdarang mo ako. Ay, sasabat. Ah! Ito! Kasi tayo, Putik talaga. bumili. Binigay ka ba sa akin? Meron. Ano? Ay, dahil mo pala. Hindi ka pala. Ito mo din ako. Lord. Sorry. Lord. Panginoon. Ayun. Ginawa ka. Ginawa ka. Hindi ka mandita. Tulog. Ay, ninitor. Ay, Sek. Sige, boy. Ay, nini.
love. Bawal sa taas. Oy, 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 oy. Pusit ka? Pusit talaga. Pusit? Nasaan ako? Hindi yan. Taas dun. Oy. Abot. Putik ang tingnan ako. Bawal na sa lang. Puto kayang yawan. Hi. Yan. Oh! Yaman ba? Ano? Wala. Mali ka na ah. Bakit hindi nakapay? Wala man baga. Tiki boy. Ha? Putik talagang light na ilaw. Kasi ka mahali. Samurai. Ay, ano yung bagay? Samurai. Ah, ay, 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 ay. You! Yun. Sabi ako, Kano naman? alam ka nga, yung volcano ako ito, ito. Ito na ang kawa din yun. Ang gulit ka. Nagugulit ka. Uy, gusto ko pa na show. Ano yung kasama? Sigurado ka? Pero ba yung ano, para di mo na ulod ka ba? Yo, di ba? Mag-out ako dyan. Pero, Ate, pangit na gusto. Sige po, dadala mo. Ang po, sa gilid, dadalan mo. Buon mo kaya. Mga puta ka na, rin bro. Sige, bro, kaya mo. Basta. Basta kayang gusto.
Siyempre, bongal. Mura naman. Pero pala. Pero pala. Wala. Bye. Ano, sirap? Ako daw mo na-Facebook, dali po. Okay, bayo. Ina daw. Gugut-gut, dali po. Sa bayo. Okay, ujit lang. Gamitin na po yan. Wala na, alam. Ibutun na po. Ang gano'n po. Ibutun na na. Para pang babae. Reload. Okay. Richard. Asap. Hoy! Ay, nakulong! Hindi ako din nakakali. Ay! Sakyan lang na. Bakit mo? Sakyan na na. Hindi. Uli ka ba po? Reglit po, reglit. Nagsisi na ka. Balik ka na lang sa radio mo. Balik ka. Balik ka natin. Daya mo po mo. Balik ka na. Lang height na ikaw. Oo, no, ani. Yung kung ginari mo din. Ika na balik ka. Daya mo. Ano, stay. Ah! Boy, day. May sa pati mo. Legend din naman ako. Pero moral sa kuya. Ano, moral sa kuya. Tinang sing-sing. Ah! Kasi sing-sing moral. Moral na sa ano. Pati sa ano mo ito. Moral naman ito. Pero panagkawat ng saro, makakuha mo tuloy. Kaya kaya ka saro. You, hindi na rin. Yo! Pag nagdang ka mo, buhay ka. Diamond. Ano, room? Room 16. Abi ko pinahin. Uy! Woo! Para matindi ako. Tapos na. Kasi ako kung ano. Depa. Pagbibigas na nga yun. Hindi ka ma... Dala mo! Ganap na ako. Ano mo siya tingnan? Dalawa ito. Ito man mga kapatid. Dalawa ito. Hindi mo na. Mura ko na ako basta. Pangadaran. Iling mo na. Pangadaran. Bawal ba? Kailangan. Pero ano, baliso, pati makukuha ko na sa kayo sa mga ay, sinabi mo ito na. Di ba, apat na harap ng misyon, ay,
Dapat talaga ron, kawas. Abang mo ito. Kung gawin ito, Kahit masali ka mga single dito sa mga ano mas nagpapagal na kung mapagal ka kaya na lubusan mo na ang dapat parang kiso na ito dahil mangyari nagpapalit na ito sa nagsisyo na din ayip bago nagparalik siya raw Magagamit na sa ano, kaya na sa mapa. Ulo sa kuya. Bo, may tingin na ako issue. Kung isa sa kawa, tapos yung gawin siya. Sige mo. Eh, di ba na nga, di ka. Puta kaya nga. Ano ikaw na yun? Uy, pinalok. Dati pa na ito sa akin. Pa. Pwede po. Sikon. Di pa eh. Pati yun, hindi ko pa. Pero po, hirap ba? Ayun na naman. Puta kaya nga. Mag-is ka na may is-is. Ano mo doon ako dito? Kasi lang, Yung mga regalo pa nga nito dito sa yung mga silaw na tumambal dito. sa kuya, ito yung ano ba siya eh. Hindi ka na natawan, corporate. Hindi ka na na. Ito ang Kaya yung iPhone. abot yung iba, sila yung tao. Ito ang mga ito, ang tao. Oh. Grabe na yung wala ba ni GM. Takbo. Takbo. Pero, takbo. Ang luwa, ang luwa. Kaya ba? Ay, mental dito. Wala ka magagawa. Yun. Lobo? Ah! Kaya gusto. Click. Wait. Right. Yeah. Tapos. Ito yung disrespect. Ano niya? Ayun ang panalo ka rin. Uy! Di mo ba yun? Uyaan! Pinilaga dyan. Alam ka, Yung. Yan ang sabi sa ano. Go! Magdudulot ano ko nga. Wala. ako nagbayad dito gabos buwan. Wow, good! Ako nagbayad dito gabos. Watch niya. Ako ay tumatag sa doon ako. Punta nga, nagkawat ako sa bago puta. Huwag torobito ni Tawin niya sa bago. Ano na yun? Ano ko yun? Ano piso? Hindi ka na nga ito. Ay, hindi. May kabalkon. Dapat na yun ang piso. Ako ka na naglali ka mataga. Tapos mo na taas ato. Pag-brother ko, nakalaban mo.
Punta kayong live na. Happy birthday. Sige, sige, patuloy mo na lang. Sige yan. Nakakabo. Shot, hindi, sa gilid. Nice one. Pero kami siya na. Uy. Iba ka lang ngayon ah. Nasanay na. Da. Baru kita untuk ya, di kebayaran niya. Hello. Nura. Tahu. Tahu niya magkano. Tulungan mo. Ito na yung buhay. Ito ko na naman. Ice sport. Ice. Pa. Ay. Ah? Oh, shit. What daw na? Yung saga. Ako ang matangkot. Uno ko ano si Ricardo, sa tagilid ninyo. Lahat malasa. Ano, bigyan na yun. Hindi yun. Tugin ako. Sige na pala eh. Sabi lang, magkakapalitan. Para ko. Bago na Okay, tama. Oo! Baka nila pambayad. Kalero. Hindi na sila magsaraway ngayon. Ram. Ay ako na isunggil. Ako may training nito. Wala to ko na. Patan! Sakto ko paturo mo. Yun. Uy, wait. Ayaw pag doon na kaya. Teknik ka lang.
Ulol. Gago, gago. Ini palitan ako. Oh! Skibidi. Isok! Hindi mo din na oh. Tinasa ko ya. No, dito sa ano, di ba no, para ba? Jaja. Buling niya ko tanga. Oh, mo ko lang. Kaya kita din. Ito na ba? Ba naman. Oy, oy! Mira, Japan ba naman ay? Eh, na, kami ko naman napakal. Kami dito. Mararap ko na eh. Hindi na nga na matubi, oh. Ilabas mo lang. Hindi mo na tayo na takdag sa laong. Hindi mo. Sabi ang kalo. O, kuha niya ang kalo. Yun naman. Ilabas niya ito. Kinuha ko. Well, bigyan mo ito. Ha? Isaro? Sorry. Katawad. Pagkakaroon ko makalaw niya. Para kurang. Kurang? Yan ang kag-isting. Ayaw, maridya ko. Darang ko tag. Balik ka. Balik ako sa amin. Sabi nga. Mga na po.
Sa torn trap pa. Hindi pa. Kung isa lang lang kayo. Ano ganyan? 2, 4, 6, 8, 10. Bu. Ay, try lang si Bu. Tagak na. Mura ko na. Tapos katawan, ay siya Ano nga po sabi? Kaya. Boy pa to. Iyo pa. Boy pa to. Hindi. Aray. Ano mo ba? Siguro ako nakakount ako mga ito mo. Dinagin ako dito. Hindi ako na. Ito. Isang Muda. bukas mo talaga. Yung nag-ibo. Ako ba itong parte si Dave? Yung dito niya. Ay, ya. Ikaw din, ako niya. Ayun, Ubos. Sa ngayon pa rin. Abay sila, oh. Pero wala din mo. Ano tinawa sa kuya? Alam mo siya isa. Alam mo siya isa. Kaya ba, kaya ba, kaya ba? So, alam mo. Sino sa isa ko yung dati? Kahit si ano na. Hindi ka na yan. Tapos ako. Pag sila, ito ko, ito ko, ito ko. Brian, ba't naman tao sa inyo? Ang ano na, ang siya, nag-live ba siya? Ano to? Ha? Isay tama. Diamond. Hindi mo yun. Stop kita. Nawalan na ako mga phone. Hindi mo muna hiling ka, ano? Ay, nasa gilid siya yung tama, hello. Tayo magpurnay. Tapos si at mo, nakalulala. Dati ng formang gano'n. Dati ng formang Hindi. Wala ako. mga... Tama na nga. Gusto ko rin pa na kung ngayon. Putang ina mo. Nagdodoble mo. Tadadada. Iyo. Ayun. Nasa ito nagpuputi. Turn. Hindi. Wala mo sa rin. Ayun. Lulo pa.
Apat na naman. Walang sa kasal. Ha? Walang nila. Ha? Ano? Walang nila. Hindi ka kaya. Ginatawag, igutom na nga niya. Hindi ka Ikaw ka naman daro. Na. Inya. Etor. Inya. Para dumating. Inya. Yun ah. Ano yun? Di ay. Ha? Hindi mo, hindi ko man ma-open. That may notification. Kaya ako po na lang. Hindi mo, hindi ko man alam. Ano? Meron. Password ko? Ha? Boy, wow. Boy, look at my tea. Pada oke. Pag may mabakatan ko. Kaya manit. Iya. Ano ini? Magsalaan. Yung pag ano? Ano yun na yun? Parang mahilig mo siya nita. Nung parang yun nung. Hindi naman sa pagkakas nito. Ayun mo. Ayun mo. Hindi ko na yung nakakap ka. Ano ka gano'n mo? Bro, wala na laman. Player. Hindi ka mo. Gulo na rin. Gulo siya muna. Yung guys. Ano siya mo iba po na sa ano, sa tuya. May isang wala yung tingnan ka. Buko marami iba dyan sa sinato dyan. At ay at dahil yun talaga. Kita talaga dyan ang mayan niya. Wala na rin siya ako. At pagkita na. Pinatago. Ayun ang jeep. Uy, ano? Sino mo na tayo dito ko? Iyo, iyo. Sino mo? Di ba kung ayaw na ako? Ayun, ha? Baka na sa kusa, sino mo na ako? Di ba ako isa? Inago mo nga yun.
Sabi niya nga, hindi nagustuhan. Ano? Kung may camera. Ako na yung motor mo ba? Hindi ko na. Ako na ako talaga yung buting kita dyan. Dinatag. Ano? Dina. Dina. Ay! Dina. Naurado na naman. Kasi ko naman ba ang Nakuha ko naman girls. Out na sabi sa Yayaw, saga. Baka ba niyo, saga? Babad.
marami po rin ito. Nakaw. Yung po, Ayaw mo, ayaw nakala sila. Hindi ka naman ako na sila. sila makakawat. Di ka pumasir. Oo. Karawano ka. Oo, mas na. Yung meron ko na kuya. Ako ba? Pero si... Ako ba din nga yun? Ako na. May speaker pa ako sa akin. Mas ina. Ako na, isa pa yung oras. Sabi, papangan sa akin lalo. Ay, sabi ni Zay, ano, pero din yan, bawal lang sir. Ay, bawal rin po. Kaya, sir. Maraming hindi ko bawal. Pero sa ano, ano din ako yun? Piso ko tawag. Yung pulo. Item pa. Mga day, Item pa. Wala. May buwa. Ano mo naman talaga? Matagal ko naman 2 years. After it, wait na lang, Ren. Di ba dito ka natin? Dito ka sa iyo. Kaya kung mga ginawa ano tulong? Sabi ko yung hindi ko rin sa kuya. Natatawa di yung ba naman? Kasi kaya na, ano ka naman na
Berapa jam nomor 2? Kaya mo ba ano? Siguro breakfast ka rin. Kaya mo. Ano?
Ay, laro. Das. Yung alam yun. Hindi po ito na sa likod ko na. Bigyan. Ako lang dyan eh, barawas ko na. Yan, yan. Uy, sarap. Minsan marami. Hindi. Hindi. Open. Mana G? Wala, tol. Open man. Yun na nagpakuya. Awan ko yung panunod sa mga niya. Tapos na ito, makata mo yung black. Tuloy, Jay. Tuloy.
Ala, Uba. Hindi sister. ayun, akin ka ba ito? Mura mo na dyan. Iglay-iglay. Napas. Iglay. So, eh. So, Ang talagang sinabi yan. bakit ka, Tol? Kilo lang. Kilo lang. Ewan ko kung ako nagkawan. Panduwa to. Okay man. Singyo. Eh, ito ka rin na yun. Saan ka na? Panduwa to. Ito na yun. 154. Sige, next. Don't deny to say it's not. Ay, puta. Yo? Yo, ganito sa kayo. Wala ka pa. Kesa rin siya dyan. Sa mga kapatid. Patigdi ka sa iyo. Uy! Ito mo lang ba yun? Ay. Napalo. Ano sa may ano? Sa may pinto ka? Sa ilagyan ko. Ito mo ka dyan. May sendik eh. Lang ka dyan. Tapos may balit daw sa mga Bigilid. Oo. Bigilid. Yan. Wala ko makatulungan ni. Oo, sa may balit yung pinto. Ano ba? Hindi yun na ano kasi po. Ano na? Ang dyan pa. Yan. Ito na. Kaya mo. Makanyat na ba natin? Hindi mo. Diyan din dyan. Hindi ka na mag-rayo. Okay dyan. So, naman mo mahali. Personal. Ito, security plus Personal. Pero yung bubok sa taas. Yun na profile. Taas. Bubok ko na. Name. Pistol! Ayun ko na. Eh! Nice. So, ang Hindi na, ang ka. Ganun po ang mahilig ko na ngayon. Ayun na. Today, dalawang bulan ko ay so ganito yung ko. Pero pa yun? Ma. Ano yun? Trace. Ay. Wala ba ito? Tawa na nagbuhay. Ano? Lahat. Oh, pagkatapos kayo ni. Kaya beer pa kaya ako. Tag, narinig din itong ano, one star. Ikaw na naman ako. Naging cluster ba ito? What na? Naging cluster. Toaster na ba? Yung mga boss. Parang kawater. Sige, dominator. Ang ina nga yun. Visible. Wow, ano na sila? Kapal na.
Team. Bob. Ano ako, Bob? Bob, ano? Ito 120 Ito po sa ano? Kasi ano, 1 piso. Yan, red shop. Tapos diyan pa sa ano, silver. Kasi ano, 30 days mo na pala dito. Yan o, pas deep. Sa ba pa nga pinakamaganda na? Woo! 179 days. 179 days ako ta. Dito rin. Click, check mo. Wala. Ngayon, business kita ba tayo? Patawara. Ito ba gawin? Tira? Ang gawa sa kuya. Maganda ba? Si ba, masanay pa sa nagkano, nagbubang ano, Wala. art bawal. Oo, ka na. Bawal wala guys. Okay, parang ako na, paragraph ko kayo na magkatino ko na. Baka parang doon ko ba tayo mo nagagawa no? Abinan mo dapat. Abinan mo. Mahilig naman ako. Hindi. So, sa ano yun? Sa A, sa B, sa boss. Diba dyan? Lubot, hindi na ba nilo? Tumulap, pangalaw. Ha? Sabi. Ay ka. Pangal. Mag-block na naman ako. Ang ino mo. Ilus, lubos na. Sabihin nito sa bahay, natulog. Wala kaya ako sa kuya ngayon. Dami ka na so yun. Yun, hindi ka na subit. Baka, hindi yung po ng ayo. Kung pang ayo, nakalit ko. Ano sabi yun? Sa ito na. Kaya ba, ano, Ito kaya. Ha? Wala ba talaga? Yun, ano ka tayo, Chris? Tayo. Ito mo.
Ako sa industry ko. Sana. Super ko na. Puta nga, ito din. Yung sila sa Lamboy ka, masirin sa A. Hindi na po. Wala. Claro. Horny na. Ay, puti ba? Ano ang ganda? Ay, parakan. Buo pa nakasip si Mara. Yan ka dito. Yan ka. Shit. Wala yun. Kaya pa ang sulit ka. Ada tayo. Karado na gano'n? Hindi lang, ayun. Ay, wala dilo. Yun, di ba? Nagkawag na kami siya. Hindi pa ka talaga na ibigay. Wala lang pala kayo. Holy shit. Iyo, bawas ako. Nagdagan ka? Iyo. Ay, putang na Ay. Bakit? Nakakalapit. Ang ganda. Ano pa dyan? People say...
Sabi na siya naman siya. Yeah, that's your. Sabi ng pagbuhay. Ay! Gatag. Saya mo din, di ba? Talaga. Pati sana yung Nice. First day. Dati ko mo Ano na, year late. Dati ko mo. Hindi na. Manjang lang din. Kaya tayo. Saka talaga nga. Kasi yung mga talaga nga yung diba? Bago na nga yung utang nga ito.
hanap na parang hindi man gusto. Lahat. Yes, di ba kuya? Parot. Parot. Parot daw. Tapos ako ngayon. Doon ba? Hmm. Yes, no? Punta ka nga ng Westlake Pera. Lupan mo na yun. Talaga. Pero Westlake. Wala naman tagaw ng Westlake. Nakapira ako, Dre. No? Nakapira ako. Sino ba ito? Yung buda ko. Tawag ako sa mga. Ha? Ano ba? Bang. Hey! Nagdua, ito ka ba sila pa? Magiswati. Clutch. Tapos barawat. Bakit hindi na ano ba? Pero
What up? Dala. Ano yun? Lahat. Ako masasabi din sa gaya mo. Kaya usually kapag ha? Ay sa ano ito? Pwede nga sa banan mo. Sige nga ito. Subanan. Ano na yun? Yo, lumaki dyan. Pakisniper. Kaya pa. Isa na daw. Minus 1. Ha? -1. Tingnan ito. Pag ano, kapag pamili mo, pula ako yan ito. Shot. Pero, hindi pala na wala. Yes. Invest ko lang ako. Hindi na yun. Platinum 5 na po. Platinum 3, platinum 4. Bali ba, pastel lang kay mga yung naman na po. Dahil mga diamond ko na dapat. Kapag binawan na kabuhok kahit na diamond ko, pinagkulong doon sa natin yung pagkuha. Ngayon, Sir Ann, dua.
ano ba na, lagi na pa ako nangyari. Hindi ko nga eh. Pero pagkatan eh, magkaroon tulog sa ating lahat. Paano na dyan? Hindi siya sa buhay ng mga ano dito? Ayaw yung dito ko yun. Ayan. Kasi yun eh. Wala nga ito. Ano sa'yo? Sabi? Pisay. Ano ka? Ano bridge? Bridge? Ano? Uy. Ito nga. Jordan yun. Duwan yun. Duwan. Ito na. Ayan. Bridge. Duwan. Ito yun. Yan ang duwan. Parang sa lahat. Ano si Pormaldiura? Sabi yan. Reload, reload. Reload. Nice one. Di pa po, nakagin siya ako din naman sa di mga brasyo na po. Hindi naman ako. Wala. Patay ba dito sa dito? Nakagam dito sa Palawan. Ay, puta nga! Meron na eh! Baba. Yung sa taas ng saro eh. Diyan ka na mag-agi. Hello! Buat sa inyo. Mati yata.
may facility sa ito na, ayun, kung right line. Dito po pa ka. Dito ang mayroon nga eh. Graduate ko. Uy! Pagod ka, makanayos ka na, madami. Di ba? Okay, nagdulog na. Okay, nakapapapakaw na lang. Idog. Okay, likod na kalikod na nga. Likod na. Likod. Doon sa kapyaw yan yun. Likod. Dali pa dyan sa likod. Sige, puro ka lang. Likod. Ito, sa baba, speechless. Wala pa sila na sana. Obo! Ganyan lang, ano? Bridge. The window. Takbo na mo, ano? Ay, putak na yun. Nagandun pa ako sa mga tayo. Nice one. Ayos ka. Hindi lang ayos ka. Ganun pa. Ganun pa. Kaya mo gawa. Pwede. Pwede. Guys,
Pwede ko pa lang kusuhan yung Gawat na. ano para Susunod, may gusto yung okay pa Ha? Ganun pa na sa tali. Patalo-talo sa gilid. sa base. Nandiyan. Ano ka na? Okay, reklamo ka na yung Natay ko na ako sa bag. Bag. Kasi wala kaya, hindi na kaya tumod. Rinag na sa kamot. Ay, rinag to ano, rinag bracelet. Ay, sus! Wah! Ah! Ah! Yabang. Sus! Basta sa hindi punta ka bukas na ito mga nice try. Tapos na, punta na likod na likod. Likod yun. Tingnan sa sabi, tama. Basta mo sa mga kaya sa likod. Diyan na dyan. Tara. United. Utang na yun na yun. Diyan ka? Iyo na kita na mo. Sa likod niya, man. Ganda nene. Uy na! Uy! Uy, Junoy! Buta din ako mga ginagawa ko nga. Wala kang gagano ng patdos. Ay, matanong mo na lang nga yun. Pati nga, pati yung mission mo nga, matanong. Natulog ka? Ano kasi, ako nga,
Iya, tulog ka. Nag-send ako dun sa as a senior citizen. Mapapagod lang. Kasi mama mo? Hindi ay ka, kasi mama. Nag-send ako ano mo ba? Ano color? Iba ko man. May color din siya. Ang color. Dapat color. Dapat color. Tagay, baka lang mas pagkita-kita. Yung ka ba ba yan? Ano na pa? Maganda. Tignan na natin, tignan na makupin. Ay, tignan na magkanaman yan eh. Sige, ano ba? Sniper. May naman. Ayun ka na. Okay. Oh, shit! Please, loud. Enjoy. Ano na? Pagkabawa. Hindi mo bro din. Baik na. Tutuan na, sabay sila na. Na? Ha? Pwede na. Ano yung tayo na yun? Oo. Saka po ang ganun na siya. Ina-expect ko lang yun. Hindi mo din po content, no? Wala. At important kasi yung number na naman ng Walang pala. Nag-kapit na kayo. Hindi ko lang na lang. Oh, shit! Shit ka? Shit!
maganda. Ah? Bubuo. Ito? Hindi ka lang. Puta. Ah? Sino mo kalaban siya, no? Hindi ko na alam na Yan sa ano pa. nilagad ko na. Mali ka na. Wala na kasi. Magali ah. Mamilitan ko, punta ka. Pinatay mo. Sabi pa, tinawag ka. Oo. Pero, Hindi pala ganun. ay, nasa doa. Hindi pala na baka mo na tao. Ay, hindi mo makuha na tuwa. Magkano ang tuwa? Tapos, di ba? Pwede na tulad eh. Yung mga ulam, hindi mo. Yan, yung nagkagip. Super power. Kapag. Uy! Last minute. Sa likod, sa pulo. Pwede na mo lang gawin. Hindi na tayo. Eh, nakawala na lang muna sa mga. Ako yung mga yung sila yung mag-ito. Pagpupungan ka na ng ano, dito. Ngayon. Buto mo sa may motor. Yun. Hindi na. Bota dyan nagilid, kaya mo nagilid. Sobrang wala mo, pero yan.
Red, red. Red yun. Hindi ko kasi. Huwag yung pala na. Magpay na. Yung kanila. Uy! Nagkakinig din si Dominic. Ulit mo? Palitin na yun. Ako palit na yun. Winnie, uyan na. Winnie, uyan na. Ito. Ay, puta ka. Buwas na yung... Ito nga, Lord. Baron! Yan o. Ay, kinig-kinig. Nakulukal yung picture na yung balot-balot. It's confident. Ano yung first name ka? Yung generation na pala yung ako naman, araw pag dating Christina. Ay, putak na nga yun, ha? Putak pa rin. Dali. Sabi ko kayo pangayot ka nga. Hindi ko masasyaw. Wala ba? Ano mo ka eh? Pero, dala na ako yun. Sa pampi mo na ako. Nasa dahil. Saan? Problema ng kaya. Sige po ba yung sa youth in the Ano? Sige, puta mo na. Ikade ko na. Kung may mail siya. Sira. Tara na. Ay ko. Ano nga kung saan sabihin? Sige. Ay, hindi po. Padakulong ko lang sa ako.
Kaya. Malipot na kaya yan sa ginawa. Ha? Nata. Mas pa, malipot na hindi ko parang mas lumulong. Hindi na mga Madao. Yeah, ready? Ayan, kulagyan mo pala. Kulagyan mo yan, no? Hindi nga dumating mo pa. Pero pwede yun. Yung ano yung nakabang. Pero tama lang din yun. Kita ka nga, kita. Wala. Ito mo nakabang. Pero, pero ba? Pero dyan. Pero dyan ang yaw. Pero dyan ang yaw. Pero dyan ang yaw. Bakit yan laro? Gulo! Hindi lang. Puta mo na. Go. Last talaga. Last na. Last na, promise last. Last talaga, last. Pinaka last. Baka. Okay. Uy! Okay, last na, promise. Dala-dala mo naman pati. Last yan yun, pinaka last.
Baka ano kahit masarap na nga yun. Hindi naman kasi sila eh. Dali-dali yung ko, dali-dali yung ko. Utang lang ba? Yan, madala o. Oh, yung dalaw ko ito ay. Kapalit. Holy shit! Nice. Ano ka tayo sa bigbat? Dahil sa'yo mo, dahil ako. Hindi may sa kuya. Yan, sing. Kasi ano siya, ano, kaya mo naman. Sige. Kasi ito tayo, kaya ano, gano'n sa kukoy. Tama mo. Isensya yun. Sa ice cream. Yes, sir. Antay sa nasa po Gani. yun. Very good. Dahil, tutuloy. Ano, Ha? Diyan yung lahat. Kwatro ang buhay, kwatro. Ganyan. Kwatro ang buhay. Ay, so, ano yung pakain ko? Yun na. Birthday ko talaga na. Kulitan na ako mo yun. Okay lang. Nakalawin dyan na yung ano. Yun, likod yun! View! Sa IG? Okay na lang ulit dito. Punta talaga kayo. Basta talaga may video di. Ay, dapat yung posisyon. Yun na. Kung na-stack ang hayo.
gani. Facebook ko dyan ang malaking tangan. Oo, man. Pero kaya ikarawan, Ito buhay ka. natin mo nalulod eh. Oh, Facebook. Sabi kaya ako lang. Likod! Bakit yun? Pili mo sa pisunit. Mexico. Ipe, ano ba eh? Ay, bago mag-iyak sa'yo. Parang pumat. Nakaw mo na. Alay, ito ko tulog. Sige, nagbalik ka ba eh? Yung siyempre. Sige, balik. Mister? Tumanong mo na. Ano ko sa'yo? Ngani? Ito, magkakasin ka ng mga yun. Wala mo din pa talaga. Yun na. Bila. Kung cycle kaya naman ako ng biyaray, ito na, ito na lang ko. Ito si cycle ko yan, yan o, nalagod ko. Tama na. Sabi. Padugo pa rin na. Mga kuya lagi nito. Decide. Hindi. Full shot ka?
mata. Wala nga ganun pero. Kaya? Sniper. Look, ba? Kamandek, manay. Whew! Clutch! Go! Dapat ko. Huwag ka na. Hindi ka na ako. Wala mo? Uy, putang ina. Paano? Sila ko pala rin kasi sa mga tulog. Hindi lang sila may isip pa ako. Duro ka na correct. Duro ka na correct. Biwan? Duro ako. Yo! Ala, sa pagkakas. Di naman. Di idli. Ay, parang di. Pwede mo rin. Apa? Hindi yan ako ng jiwat eh. Hindi mo yan isa ko. Hindi mo rin yan lang ako. Yeah. So, ito sa gilid ko ah. Hindi naman sinaman na ikaw. Bubuhay. Pati ko naman yun. Pilig ka. Hindi ka na na-cross pa yun? Kapatid ko ah. Good, dito ka na sa long! Yes. Catch ko tago. Ilan din ang tago? 24. Ay, 25. Ay, bro, imbay mo ng maray. Yo, ay, natutuwa mo. Hindi ko kasama. Kaya, hindi ko ako mabis. Sinunduan ko pala ba nun? Ano, dito siya. So, dito ay. Tag mo na, tag. Hindi ka na nag-tag. So, G's, Karis, aboy pa ako. Oy, live.
Hindi ka na mamulipat na, Bob. Dali, nalagyan na na live ko. Natulog pa ako. Tapos ka, Yung. Yung. Yung nasa na. Ay, doon yung. Ay, na. Si Chito, tigdudulog ako ng 6 na yun. Baho-baho. Ika, ito kasi ruang ka. Ano yan? Diba ko na yung bag, kaya pag-pag-pag. Gamitin mo malilikat na karakter. Parang kita. Hindi mo makaraw. Wapon, luma. Itang marang sa. Ha? Itang marang. Kita. Kada kung liligay ko pa. Bye, bye. Ay! Dad, mas ba mo po? O, bakit? Sige na, dalo na nga. Na pag-ibig. Pagado. Dua di sayo, tabang. Sige na pala na, Bob. Ay, ikaw rin taguso na gani. Yo pa. Ano ba ako? As. Balik ka sa saro. Kita na. Badabong nakagalitan sa mo.
That shit. Hindi ka na hindi ano. Nagtitip man yan. Tarantado. Nagtitip ka na. Ginatas po din sila wala. Gumito ko lang sa rapatan. Sige na. Parang kinadil. Ayun, hindi ko napatan. Matira ka. 2005. Ako, Brad. Ako, Brad. Ay, ito. Bakal. Tapos, yung hindi dapat. Uy, ano? Oh, no. Para saro. Sige na. Uy! Kitty yan. Punta ka. Dali kita. Hindi. Live Dan. Live Lord.
Ang gamitin mo ni Card. Pero try ko. Ha? Try, di mo try. Losing ko ah. Kaya pasublan mo kasi kan. No? Kaya, Ito malala eh, para pa hindi na sa nangyari. yung job. Ito sa pare. Tatap yan eh. Dahil ano, try, di mo Kailan na yan sa'yo? 21. Kira? 21. 21 na. 18. Di mo try. Upo na ka. Try. Siyempre, di ko sa... Ah, ito. Ito mo ba? Puro try. Upo ka try. Puro mataram, puro mataga. Okay? Ginagawa na. Shoot! Uy! Puta.
Baka naman dua.
yung kailangan na ba? Hindi ba hospital bed? Yan. Wala na sa kwan.
Hindi ako nag-abi dumaan kay
Kapag ka, ano sa'yo, pag nagtatapos na ako sa laro, sa
Hindi na kaya, ginagawa na natin. Porque pero parang mas mapili, sumang sa puno. Somebody told me what a heart breaks. Pero mas pa kayo, ano, Somebody told me that dream starting later on. So, talagang ko ako. paano mo ba mga? Paano ba? Ha? Gamit? Gamit mo sa lahat? Gamit mo sa ano? Hindi mo pa mo Malagit yan. Kaya hindi ka makas. Ako. Hindi ano, hindi mo ano. Ano magkaiba din ba? Nasa ano yan yun? Ano ba? Hindi yung nag-ibo na ito. Mabili ko lang yung ano. Ano niya? Ano gamit niyo? Review, bago wala ba ng review? Baka niya yung gumagawa niyo. Dapat mga na lang. Baka na mga. Kasi dapat ano, madin, training sa mga training.
This white rock. Julio, Julio. Number 4. May sira ko naman. Bunoy. Gulay. Patay. Ha? Brown pa? Anak?